Sitlog din, uy. Taik man. Inaldaw-aldaw apuman panaw katoy balay pasaray parbangon ka sumangbay arikot to nga at pagpat naggagon oray sa sumangpit kalab sa napay agregaten ti kasasan imaklunim sudasat amok na bayag na kon ngay suksukat alawin bakit di ka aglibak na umakanti ba si tatra maalam pa ikitin di agpagaka mapam ka tagtula ka katragsak kukwayot diyan man patnag isukayat mo ang mapasama mapan ka dyan si pininchis nuisot kap ni ka alabalin at to'y na kaya't hindi ang lukuinak patinggan tinagdakila palimit mo di ko nam nga takit jak amo siyak ti mabain di kanito na nadamag ko ngimas ko napiagin di amo nagaregaten ti kasasan ngimaklunim sugasa amok na bayag na kon ngay sugsuka alawin bakit di kaglibak maumakanti ba si tatra maalam pa ikitin di agpagaka mapan ka dyan si pininchis tagtula ka katragsak kukuhayot diyan man patnag isukayat mo ang mapasama mapan ka dyan si pininchis nuisot kap ni ka alabalin at to'y riknak kay samit nung lukwenak mapan ka dyan si pininchis tagtula ka katragsak kukwayot diyan man patnag isukayat mo ang mapasama mapan ka